The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mismo po ba Jessica ito? Martinez po ito. A-action po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Backs at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. At tuloy-tuloy lang ang pagtulong para sa ating mga masugid na taga-subaybay. Abangan nyo lamang mamaya mga kaaksyon bago matapos ang programa. Maaari kayong makatanggap ng 1,000 piso na handog pa rin sa inyo ng ating programa at ni Congressman Saldico. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang serbisyo publiko. Makakausap natin sa linya ng telepono si Ms. Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List para kumustahin ang nagaganap na Tarabangan Caravan ngayon sa Bulan, Sorsogon. Magandang hapon, Ms. Sally. Magandang hapon po sa lahat ng mga naisip sa tapo ko na mismo ni Congressman Saldico. Okay, Ms. Sally, kumusta po ngayon ang nagaganap na Tarabangan Caravan dyan sa Bulan, Sorsogon? Sa ngayon po, bali po, kami po ay nakapag-cater na ng halos 1,000 pong mga pasyente na nag-avail po dito sa Bulan, Sorsogon sa medical mission ng Ako Bicol Party List. Partner po dito ang Bureau of Fire Protection, ang Philippine Coast Guard, at marami pang iba. Ang Sunwest Care Foundation, ang Sunwest Inc., ang Eve Gate, ang LGU, Bulan, Sorsogon, at marami pong volunteers ang nandito. Sa ngayon po, kami po ay tinatapos yung natitira pang iba pang humahabol para sa medical mission, at yung iba po ay nag-a-avail pa po ng libreng masahe, libreng pagpapagupit, libreng pagpapalinis ng kanilang mga kuko. At ngayon po ay nagkakaroon na rin po ng demo training on pastry making and party wines ang TESDA, ang dalawang school po dito sa Bulan, Sorsogon. Ayan, package na pala itong mga binibigay na serbisyo ng Ako Bicol dyan sa ating mga kababayan. May Sally, sino-sino naman ang mga benepisyaryo ng ng proyektong ito dyan sa Bulan, Sorsogon? Ang Bulan, Sorsogon po ay may 63 na barangays. Ito po ay cluster ng LGU-RHU Bulan. So lahat po halos ng dito sa Bulan, Sorsogon, ang 63 barangays ay cluster nila. Halos po yun, 1,000 po ang tinarget ngayong araw na to para sa medical mission. At sa dental naman, 30 beneficiaries po para sa dental mission. Ang Bureau of Fire Protection po ay nagtandak ng paglilinis para po sa 10 na makatao. At nagbigay din po sila ng fluoride application at toothbrush sa mga bata na mga 20. Plus, at pong nandito po ang e-gate, ano po sila ng 60-50 bawat services nila like massage, nail care, and then free haircut. At dito naman sa local recruitment activity, ang ating Sunwest
Inc. na partner ay kanina lang po, pagtanong ko, naka 48 na po silang nag-apply ng trabaho po para sa construction company. Ayun. So, malaking tulong talaga itong Tarabangan Caravan dyan sa mga kababayan natin sa Sorsogon. Aside niyan, may sali na mga serbisyo ng Tarabangan Caravan tulad ng mga nababanggit mong libreng check-up, laboratory test. May mga natatanggap din na po ba ngayon ng mga wheelchairs? Ito po bang mga natatanggap na wheelchairs ng ating mga kababayan ay patuloy po itong proyekto ng Ako Bicol Party List? Opo, meron po tayo dito sa Bulan, Sorsogon from cerebral palsy, defected dito po sa Bulan. 5 pong mga bata na meron po silang cerebral ang nagbigyan po ng Ako Bicol Party List at ng Tapang Oramis po ni Congressman Saldi po ng libre po wheelchair mula po sa Children International Philippines at Free Wheelchair Mission. At hindi lang po yan, nakatanggap din po sila ng mga regalo mula po sa iba't ibang sponsors tulad po ng Unicef Hygienic Products, ang Megasoft, ang Rhodesian Sales Corporation, Virginia Bakeries Philippines, at ang Clean the World, at nakatanggap sila ng kanilang mga sabon. Napakaraming regalo po na galing po sa Ako Bicol Party List at Tapang Oramis po ni Congressman Saldi. Ayun, so hindi lang pala wheelchairs ang natanggap nitong 5 benepisyaryo ng wheelchair, kundi marami pang inahandog ang Ako Bicol Party List at ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Miss Sally, ano po yung inyong mensahe para po sa ating mga tagapakinig at tagapanood na gusto din po na maka-avail ng mga serbisyo at programa ng Ako Bicol Party List? Bago po ako magbigay ng mensahe sa ating mga kababayan, nais lang po i-acknowledge yung nagkaroon po ngayon ng demo training on pastry making and party wines ang Sorsogon National Agricultural School or SNAS at ang Bulusan National Vocational Technical School or BNVT at dito po yan sa Bulusan. Yan po ay inibitahan po ng TESDA dito po sa Sorsogon at maraming salamat din po sa TECSO, sa Department of Health. So dun po sa ating mga kababayan na nais po makatapos po ng servisyo medical po sa Bicol Party List. Sa Ako Bicol, na po na ating na Congressman, na si Congressman Saldi po, nag-iikot po sa buong Bicol Region. In fact po, meron na po tayo mga series of caravans na naka-line up. Sa April 26 po, magkakaroon po tayo ng medical dental mission with free haircut, free massage and local recruitment activity sa Lagunoy, Camarines Sur. At sa April 30 po, magkakaroon po tayo sa Jose Panganiban. Sa ngayon po, ito pong dito sa Bulan, Sorsogon, ito po ay pangatlo po ngayong taon, pero po pang 15 caravan po. Nagsimula po tayo last year na ang ginamit po ng Ako Bicol ay MAIC through Department of Health. Katuwang po natin dito ang Tansuling General Hospital. Ayun. Mga kababayan po natin, abangan niyo po ang Ako Bicol Party List sa pag-iikot para po kayo makapag-abot ng libreng check-up, libreng mga gamot at libreng laboratories po. Mula po yan sa Ako Bicol, sa mga partners at ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldi. Ayan, 15 na yung Tarabangan Caravan na nag-ikot ng Ako Bicol Party List. So, mabuhay ka, Miss Sally. At tulad nga ng nabanggit ni Miss Sally Luces, isa si Christian Hipos, 11 taong gulang na nakatanggap ng wheelchair sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List na may sakit na cerebral palsy. Live nating makakapanayam ang kanyang ina na si Madeline Hipos. Ayan, magandang hapon po, Nanay Madeline. Magandang hapon din po. Opo. Nanay Madeline, kumusta po ang inyong anak ngayon? Okay naman po. Masaya-masaya sa natanggap niya itong bagong wheelchair. Opo. Nanay Madeline, ilang taon na po siyang dumaranas ng sakit na cerebral palsy? Ngayong mag-12 years old na po siya. So, magto 12 years old, ngayon lang po siya nakaranas nitong sakit. Ngayon lang din po ba nagkaroon ng wheelchair itong si Christian? Simula po na nagkaroon po siya ng sakit? Meron naman po siyang mga dating naging wheelchair, kaya lang po sa kinatagal ng panahon, nasira din po. Opo, at ibang-iba po itong wheelchair na binigay po ng Ako Bicol, dahil ito ay, sa pagkakaalam ko, Miss Sally, sa pagkakaalam ko, ito ay talagang fit sa bata. Opo. Ayun.
So, paano po siya noong wala pa siyang nagagamit na wheelchair? Pero nababanggit nyo, meron naman pong dati, pero sa katagalan ay nasira na po. So, kumusta po siya? Ano po yung ginagamit niya? Laging minsan nakahiga or nakakaupo naman po siya sa ngayon dahil lagi meron yung mga buses marunong nang umupo mag-isa. Kaya kahit pa paano hindi na mahirap. Pero ngayon, pasalamat po kasi meron ng talong sir na magdadalikod. Ayun. So, pag lumalabas siya, pag gusto nyong ipasyal, may magagamit na itong si Christian. Opo. Opo. Hindi na masyado mahirap. Apo. Sino po ba yung madalas niyang nakakasama at sino po yung nag-aalaga sa kanya, nanay? Ako lang po palagi yung kasama niya sa bahay. Opo. Kumusta po itong si Christian? Nakakapagsalita naman po ba? Or medyo, bulol po ba itong si Christian? Dati po, simula nung pinanganak ko siya hanggang 9 years old po siya, minsan po hindi siya nagsalita. Pero nung 10 years old po siya, marunong na po siya magsalita. Nakakaunti-unti na po kahit papano. Ayun. So, maari po ba namin makausap itong si Christian, nanay? Great lang po. Opo, medyo malayo po sa inyo itong si Christian. Anyway, Yes po. opo, okay lang po, nanay. Ang importante po ay nababanggit nyo po sa amin na nakakausap nyo naman po ng maayos itong si Christian. Nanay, ano po yung mensahe nyo po sa Ako Bicol Party List, sa Tabang Ora mismo, dahil isa po si Christian sa benepisyaryo po ng libreng wheelchair? Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List dahil nabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng wheelchair, ng bagong wheelchair ang aking anak, na kahit pa paano ay malaking tulong po sa akin bilang isang magulang. Opo. Opo. Maraming salamat po. Ayan, nanay, nakikita namin. Kahit pa paano, Opo, nakikita namin, nanay, si Christian na andyan po sa inyong tabi. Pwede po ba namin marinig kahit konting... ayan, sige. Magandang hapon sa iyo, Christian. Hi. Hello, Christian. Ayan, kumusta ka ngayon, Christian? Opo, okay na. Opo. So, isang kasiyahan po sa amin na makita si Christian na nakangiti. Ibig sabihin, masayang-masaya siya sa natanggap niyang wheelchair. Opo. Nanay, opo. Okay lang po yan, nanay. Sige po. Apo, maraming salamat Opo, nanay, maliban po sa wheelchair, ay makakatanggap rin po kayo sa aming programa ng grocery packs po. Thank you po. Maraming salamat po. Opo, you're always welcome po, nanay. Yan po ang bilin ni Congressman Saldi at ni Congressman Jill Bungalon na lahat po ng mga nangangailangang kababayan ay ating pong tutulungan. Opo, maraming salamat po. At papasalamat din po ako sa amin, sa tulong ng SIPA kay Madam Lina Agos sa tulong ng pag-therapy sa araw-araw ng pagpapa, pati na rin po sa LGU Bulan at sa kay Atty. Po. Maraming salamat po, lalong-lalo na sa Ako Bicol Party List po. Opo. Thank you po. Opo, nanay, naandyan na po ba sa katabi nyo yung food box mula po sa Tabang Ora mismo at sa Ako Bicol Party List? Dito po. Ayan! Maraming salamat po. Opo, maraming salamat din po, nanay. Bitbitin nyo po yung grocery packs. At syempre, makakatanggap din ng grocery packs ang 4 pang benepisyaryo na nakatanggap rin ng wheelchair mula sa Ako Bicol Party List. Mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa ating tabang legal. Isang agency sa Legazpi inirereklamo ngayon ng mag-asawang nagbayad umano ng mahigit 187,000 pesos para sana sa student visa papuntang Canada. Subalit matapos daw nilang makapagbayad ay hindi na raw naibigay ng agency ang kanilang student visa. Ang kanilang hiling, maibalik na lang ang pera na kanilang ibinayad sa ahensya. Mula sa Hong Kong, makakausap natin si Absalon Rillores. Magandang hapon po sa iyo, Absalon. Magandang umaga po, ma'am. Opo. Magandang hapon po sa mga anak. Opo. Sir, maaari mo bang maikwento paano po itong naging transaksyon mo sa ahensya na inirereklamo mo po? Ako po, ma'am, nung December 2022 po, umuwi kami ng asawa ko dyan sa Pinas. And then, itong asawa ko sa kayo, kapatid ko, nag-kwentuhan about nga dyan sa pag-apply sa Canada. Supposed to be, yung pumangkin ko ang dyan. Kaso nga lang, di na natuloy kasi nga nagsampa sa barko po, si Man.
And then, naman yung sabi po, ewan ko kung anong pinag-usapan itong asawa ko sa yung kapatid ko. And then, sabi, bumalik na kami dito. And then, nung May 2023, bumalik yung asawa ko dyan, kinuha yung anak namin. And then, pumunta daw sila dyan sa agency sa Gateway Visa Solution. Opo, ano po, Tapos, ano po, pakiulit yung po, nasabi ano po itong pangalan ng agency? Gateway Visa Solution. Gateway Visa Solution po. Gateway Solution. Gateway Visa Solution. Gateway Visa Solution po. Okay po. Ano po yung pagkakasabi sa inyo? Ano raw po yung aasahan yung proseso? Ilan po bang araw o buwan ang inyo pong hihintayin bago po maibigay po sa inyo itong visa? Yung nasabi po ng kapatid ko at ng asawa ko sa akin, within 8 months po, makakaalis na po kami. Kaya, nung sabi nga, kaya nagbayad ng kasi nga may promo daw sila, medyo mababa pang babayaran. After ng May 31 po, medyo magtataas na daw po sila ng yung singil-singil ng bayad. Mhm. Kaya po, napilitan nang humabol po sa medyo mababa pang babayaran. Kaya nga may 31 na po nagkabayad yung kapatid ko dyan Apo, sa nababanggit nyo sir, yung ipinangako po sa inyo is within 8 months. So ngayon po ba, dahil sa katagalan, ilan pong buwan po ito inabot? Hanggang sa ngayon po nga, hanggang sa nag-back out na nga po kami nung nagsabi ako na kay Sir Debe na iripan na lang namin yung pera. Kasi nga, 3 beses na po kami, 3 beses po ako nag-submit ng mga requirements ko. Kasi po, pagkabayad namin dyan, wala na pong update kung ano na yung, kung asa na po yung, namin, yung papers. Mhm. Tapos may problema pala, hindi naman kami ina-update. Na-blurred daw pala yung, yung mga requirements. Nagsubit ako pangalawa, hanggang sa ipala po na naman, another blurred na naman daw. Kaya na, pangatlo na nung January ako nagkasubmit siguro, mga 3rd week siguro. Opo. Kaya, Mga yun na nga, opo. Anong buwan po or date nagbayad po kayo nitong binabanggit nyo pong halaga? May 31 po, May 31, 2023 po. May 31, 2023. So, halos mag-iisang taon na po. Opo. Mhm. Sir, may mga kakilala rin po ba kayong nabigyan nila ng visa papuntang Canada? Kasi syempre, nagtiwala po kayo dito sa ahensya, hoping na mabibigyan po kayo nitong visa. Wala po ako ma'am, wala po akong nabeta na napalis nila or kasi nga di naman nung mula nung 2022 nung pag-uwi ko diyan hanggang ngayon hindi po naman ako yung kilalang agency na yan po ma'am eh. Opo. Hindi ko po yan alam po. So bakit po kayo nagtiwala sa ahensya pong ito? Meron po ba kayong mga background or paano po kayo nainganyo na ito pong ahensya yung mapagkakatiwalaan at dito po kayo magpapasikaso po ng visa ninyo? Yun nga po, yung kapatid ko ma'am, yung nag-encourage sa asawa ko, tapos siyempre ako na rin kasi siyempre gusto rin namin medyo mataas yung sahod kung sakaling makaalis. Kaya po nakapagbayad po kami, tapos sabi nga sa kapatid ko at saka sa asawa ko, within 8 months po, makakaalis na po. Opo. Kaya po nagbayad po kami ng ganun Opo. talaga, kasi nga gusto rin po namin. Kailan nyo po ba sila huling nakausap? Ito pong ahensya po itong binabanggit po ninyo. Kung hindi ako ma'am nagkakamali ma'am, nung April, ngayon lang nag-group call kami ng asawa ko, tapos si Sir Deben yung sa amin, na sabi ko sir, kami po wala na pong plano kasi nga wala naman pong nangyari sa namin, nag-antay kami, di nyo naman kami na-update kung anong papel namin, status ng papers namin. Kaya sir, nakatatlo na po akong submit ng requirements, wala nang nangyayari. Ang akin lang naman po sir, wala naman akong maibalik na lang yung perang hinulog ay ibinayad namin yan kasi hindi po madaling kitain yun dito sa abroad po. Opo. So, ibig sabihin po nito, sir, kung hindi pa po kayo dumulog sa kanilang ahensya o hindi pa po kayo nagreklamo, wala po silang update kung ano na po yung nangyayari sa proseso. Wala naman po. Kasi nga, kami po, ma'am, nag-aantay lang naman sa update nila kung ano na yung
update nila sa amin kung asa na yung papers namin, kung kailan po kami makakaalis. Hanggang 1 year na po kami mag-aantay pero wala pa rin. Opo. Ano po Kaya yung po pinangako nila, sir? Ano po yung pinaka-latest na pinangako na naman sa inyo? Wala naman po. Sabi nga po ni Sir Devin, tinatanong ko nga, kinukulit ko po, sabi ko, sir, wala naman po kaming sir, ibalik na lang yung pera. Sabi niya, hindi na po marirefund daw. Kaya nung pagkatapos namin ni Sir Dev, ng group call namin ng asawa ko sa Sir Devin, tumama ako sa kapatid ko. Sabi ko, nung pagpunta niyo po ba doon sa agency, nung pagbayad niyo, may pinirmahan ba kayo o may sinabi pinaliwanag ba sa inyo na wala, if in case na mag-back out yung aplikante, pwede pong ma-refund o hindi na. Sabi ng kapatid, wala naman ipinaliwanag ganyan. Basta in-assist lang daw yung friend ko magbayad, yun na po. Opo. Sir Absalon, ano po yung nirarason nila? Bakit daw hindi matuloy-tuloy yung application mo at bakit hindi maibigay-bigay sa inyo yung visa? Wala naman sila po, ma'am. Pag tinatanong namin po, ma'am, sila po, ang inaano nila, doon sa email, sa email, ang rason na, ang pinaano lang namin naman, kaya nga po kami nagbayad, naglapit sa agency, para kayo po ang mag-asikaso ng papers namin, kasi po, may mga trabaho po kami dito. Opo. Tapos, kung kami lang, nagbayad po kami na, kami lang naman pala mag-aasikaso, for what nagbayad kami? Kung Ayun. ganun, So, ibig sabihin, pagkatanggap nila ng pera, wala na silang pakialam sa inyo kasi hanggang ngayon, wala pa silang ibinibigay sa inyong visa. Ngayon po, Sir Absalon, ano yung gusto nyo pong mangyari? ang gusto ko po, ma'am, mangyari para wala na po marami pong abala, kasi unang-una po, pare-parehas lang siguro naman may trabaho, maibalik na lang po yung perang ibinayad namin sa kanila po. Opo. Labis po ba yung panghihinayang nyo po, sir, dahil nagtiwala po kayo sa ahensyang ito? Sobra, ma'am, kasi po nag-porsyento pa po ng pera na ibinayad yan. Nangihinayang po sa lahat na po, sa effort ng kapatid ko, lahat po. Opo. Sir Absalon, pilit din namin kinukuha ang panig ng inyo pong inireklamong ahensya, ito pong Gateway Visa Solution. Subalit tumanggi na sila sa aming investigasyon. Ayon sa kanila ay makakaasa raw si Absalon na aasikasuhin na nila ang kanyang problema. Ayan, sir. Nangako itong ahensya na aasikasuhin nila ito sa mas lalong madaling panahon, ay tututukan po namin ito, Sir Absalon. Paano po nga po yan, ma'am? Ayaw na namin mag-asawa na ang amin lang, maibalik na lang po yung pera, ma'am. Opo, wag po kayo mag-alala, sir, dahil tututukan po namin ito at sigurado po kami na mabibigyan pong hustisya ito pong inyo pong hiling at ito pong inyong inirereklamo. Okay po, ma'am. Salamat Opo, po. makinig ka, Sir Absalon, Kaya naman, dahil dito, idulog na natin itong problema ni Absalon sa tanggapan ng Department of Trade and Industry Region 5. Nasa linya na ng telepono si Ma'am Suzette Buenaventura, ang Senior Trade Industry Division Specialist and Mediation Officer. Magandang hapon po, Ma'am Buenaventura. Hello po, good afternoon. Opo. Ma'am, matanong lang po namin, ito po bang Gateway Visa Solution ay rehistrado po sa inyo pong opisina? Actually, hindi po siya registered sa DTI kasi Security and Exchange Commission po yata siya. Pero ma'am, sandali lang ha, ipapacheck ko po ngayon. Ano po, para makasiguro po tayo. Opo. So, ibig sabihin po, ma'am, hindi po ito rehistrado sa DTI at maaari pong nakarehistro ito sa Security and Exchange Commission. Okay, sandali lang mama. Pa-check nga po, Gateway. Okay. So, yan mga ka-action, pina-verify namin dito sa opisina ng DTI para mas lalo nating malaman kung ito bang Gateway Visa Solution ay rehistrado o hindi. Apo, ma'am. Opo. Ma'am Suzette, Yes po, go on Apo. po. Ma'am Suzette, pwede po ba yun, ma'am, na hindi registered sa DTI pero rehistrado po sa SEC? Yes po, kasi sa DTI po ay single proprietor lang ang pwedeng magpa-register sa amin. Pero kung sakaling partnership or corporation, sa Security and Exchange Commission po, or pwede man pong sa CDA. Opo. Sa So if in case po ito pong solution, ito pong ahensyang ito ay korporasyon or meron pong partners, ay dapat po ito po ay nakarehistrado or nakaregister po sa Security and Exchange Commission. Yes po, yes po. Opo. Ma'am, para lang po sa kaliwanagan po ng lahat, ang mga ganito po bang proseso, ano po yung dapat asahan ng isang aplikante na nagnanais po makakuha ng student visa?
ulit, ma'am, kasi hindi malabo po kasi. Opo. Ma'am, sa ganito pong mga pagkakataon, sa ganito po para sa kaliwanagan po ng lahat, ang mga ganito po bang proseso, ano po yung dapat asahan ng isang aplikante na nagnanais po makakuha ng student visa? Kasi alam naman natin na kagaya, narinig ko yung sinabi ni Sir busy kami dito, may trabaho, kaya nga kami pumunta sa inyo di ba? Kasi may trabaho kami, hindi namin maasikaso. So Totoo instead po. na kami mag-asikaso, kayong mag-asikaso, kaya magbabayad kami. So siguro, I'm not saying na guilty na si Gateway kasi hindi pa namin kasi nakikita yung mga papers. Ano po? Pero ang advice na lang po namin sa mga ganitong sitwasyon, sa mga gustong mag-apply, sa mga ganitong agents, mga ganitong mga visa, mag-inquire po muna kayo, lalo na kung may bibitiwan na malaking halaga. Kahit ilan pa yan, kasi pinaghirapan natin, mag-inquire po muna kayo sa DTI or kaya sa Security and Exchange Commission kung okay ba yung kung registered ba to o kaya baka may reklamo dito Opo. sa amin. Importante, Diba, at least yung mga importante po reviews, yun, Ma'am makakabigay Suset. po- Importante po yun, Ma'am Suset, na makita po ng mga aplikante itong reputasyon po ng ahensya. Ito po ba ay talagang may nire-release ng mga application? Ito po bang mga visa ay naibibigay doon po sa mga taong aplikante at Yes, nagbayad po ng malaking halaga? Hello po, Ma'am Suset. Itong establishment na to ay meron bang mga nagreklamo na? So diyan pa lang po malalaman na natin kung may integrity ba ang isang establishment or an enterprise. So lalo na po kaya po yan po ang advice namin. We're just one click away, nasa Facebook page po kami, ang DTI Region 5 Bicol. Pwede niyo po kaming i-message lang doon at agad naman po kaming sasagot. Apo. Ma'am Suset, sa ganito pong pagkakataon, sa ganito pong sitwasyon, dahil matagal po mag-almost 1 year na wala pong update ito pong ahensya dito po sa nagre-reklamo. Kung hindi pa daw po ito magreklamo, hindi nila malalaman na talaga pong hindi pa napoproseso ito pong kanilang aplikasyon. So ano po yung maaring mangyari po dito sa ahensyang ito? Ganito na lang, ma'am, ang ina-advise lang po namin, kasi ma'am, ay di po ako makakapagbigay ng conclusion or evaluation sa case. Kasi wala pa po sa amin yung kaso. Ayoko na maka-premature po yung masabi kong evaluation. Kawawa naman po yung enterprise. So ganito na lang po ang gagawin natin, ma'am, ina-advise ko po yung nag-complain na mag-email po sa amin o sa DTI or kaya kahit po sa page para mabigyan po namin ng complaint form at agad naman namin yung aasikasuhin. Apo. Ano po, ma'am? Apo. O kaya kahit ma'am yung email ad ko na lang na personal email ad as a mediation officer, binibigay ko naman po yun para po ang personal niya akong ma-contact at maibigay ko kung ano yung mga assistance na pwede naming maibigay dito sa DTI. Opo. Sige po, ma'am. At makikipag-ugnayan po kami sa inyong tanggapan para po ay maibigay nyo ng personal yung email nyo po dito po kay Mr. Absalon. Ma'am Suset, may tanong lang po ako. Since ito pong si Absalon ay currently nasa Hong Kong po ngayon, paano po yung magiging proseso ng kanya pong reklamo? Actually po, ma'am, because of the digitalization that we have right now, no boundaries na po tayo, So, marami na po kaming pinag-mediate, pinag-solve na kaso na kahit nasa gitna pa ng dagat. So, basta po may email tayo, may access tayo sa internet, pwede na po, sabi ko nga, ma'am, ito ang unang gagawin ni sir, i-email ako, ma'am, ibigay ko po, ma'am, itetext ko po, ma'am, yung email address ko at para maibigay ninyo kay sir. Ano po? Okay po, ma'am. Pagkatapos po, ang i-contact po ako ni sir para po kung ano yung reklamo niya and then, mami, magkakaroon po muna kami ng mediation niyan. Pagkaharapin namin silang dalawa. Kasi Apo. ang prayer ni sir ay Maibalik po sa kanya yung pera. Opo. So, ang purpose natin ngayon is maibalik yung pera. Ngayon po kung hindi sila magkaayos, then ang mangyayari po niyan ay mag-i-issue po kami ng certificate to file action. And then the complainant has the choice kung pwede po nilang i-elevate dito sa amin sa adjudication or sa regular court. Opo. Pero ma'am, Dito po naman, sige ma'am. Ma'am Suset, sa ganito pong pagkakataon na talagang matagal na po, na walang update at medyo nagalit na po at hindi na po ata interesado ito pong si Sir Absalon na makuha po yung visa na kanila pong in-apply. Meron naman po siguro talagang reason. Ito po ba ay maaring maibalik talaga sa kanya yung pera ng buo? Open naman.
Bakit hindi? Kasi kung magkano nga po yung binigay niya? Oo, nasa 180,000 po. Kung hindi naman correspond doon sa naibigay na pera at hindi yung output na inaasahan ang naibigay, may karapatan po siyang mag-demand ng refund doon sa establishment. Pero Opo. gaya ka ma'am ng sabi ko, we will still assess the case. Opo. Sa Ano tulong po? po ng inyong opisina, Ma'am Susette, ay matutulungan po natin itong nagrereklamo. Opo. Ayan Ma'am po, Susette, ma'am. pa-update na Share lang po po. yan. Pa-update na lang po kami, Ma'am Susette, kung Meron ito pong ahensyang ito ay rehistrado po sa inyong opisina. Maraming salamat po. Ma'am, as of now po ay as per evaluation po sa system namin, hindi po siya registered sa DTI. Registered po yata siya sa Security and Exchange Commission. Wala po kaming access doon kung registered sila. sa Sige po, Security ma'am. and Kami na lang Exchange po yung Commission. makikipag-ugnayan, ma'am, sa Security and Exchange Commission. Pero, ma'am, Ano maraming salamat pa rin po, at Ano ba? mabuhay po kayo, Ma'am Susette Buenaventura, ang Senior Trade Industry Division Specialist and Mediation Officers ng DTI Region 5. Okay, balikan natin si Absalon. Absalon? Andyan pa si Absalon. Magandang hapon, Absalon. Okay, nawala na si Absalon. Pero malinaw yung sinabi ni Ma'am Susette na may karapatan itong nagrereklamo na i-refund ng buo itong pera dahil yung kanyang kahilingan or kanyang ini-expect doon sa ahensya ay hindi na ibigay sa tamang panahon. Mga kaaksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang domestic helper sa Saudi Arabia na nanawagan ng tulong sa ating programa na makauwi na ng bansa. Ang kanya raw kasing kinakain sa ngayon doon ay mga pagkain na kanyang napupulot sa mga basurahan. Kawawa naman itong ating kababayan. At mula sa Bulan, Sorsogon, isang construction worker na isang taon nang hindi nakakalakad, dumulog ng tulong sa Tarabangan, Caravan. At para naman sa ating mga masugid na taga-subaybay, abangan nyo lamang mamaya dahil bago matapos ang aming programa ay pipili muli kami sa inyo ng mabibigyan ng 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng Tabang Hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas.
recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dako laon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang ora mismo. Mula sa Jeddah, Saudi Arabia, isang domestic helper nangangalakal na ng pagkain sa basurahan upang maitawid lang ang gutom na nararamdaman. Kanyang abusadong amo tila walang pakialam sa kanya. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Tulungan niyo po ako kasi yung amo ko hindi po ako pinapakain. Tapos po, kumukuha lang po ako ng pagkain sa basurahan. Tapos po, hindi niya ako pinipigyan ng pagkain sa isang linggo. Isang beses niya lang po. Lahat ng binili ko pong pagkain, tinatago niya po. Hindi, wala talaga po siya balak na pakainin po ako. Yan mga kaaksyon ang panawagan ni Joyce. Nasa kabilang linya na rin siya ng telepono. Magandang hapon sa iyo, Joyce. Magandang umaga po dito. Opo, so umaga dyan, hapon po dito. Kumusta ngayon ang kalagayan mo dyan, Joyce? Mahirap po kasi wala pong kain. Puro lang po, inumi po yung kinakain ko. Tsaka yung iba po galing po sa basurahan. Tinitiis ko lang po kasi wala po akong magagawa. Yan lang po talaga ang makaano ko po sa buhay ko na kumuha ng pagkain sa basura kasi wala po ako iba dito pagkukunan. Yung sarili ko pong kain, kinuha po nila. Kailangan ko pa rin po nakawin po yung kung saan ko pa po yun hahanapin. Kagabi ang kinain ko, puro po Indomie. Opo. Joyce, makikwento nga po sa amin, bakit hindi ka nakakakain ng maayos dyan? Ito bang amo mo ay pinagdadamutan ka ng pagkain? Oo, madamot po talaga siya sa pagkain. Hindi po talaga siya nagbibigay. Usap ko na siya. Talagang ang hindi po talagang ganun po talaga ugali niya. Talagang ayaw. May mga pagkain po, minsan sura po nasa rep. Ang ginagawa niya po yan. Itatapon niya po yan. Niya pa po yan sa akin na tinatapon niya po yan sa basura, sinasapurak niya pa po yan. Yung hindi ba pong mapapakinabangan na makukuha ko? Kasi minsan nakikita ko yan, naglilinis ako ng kusina. Ang daming pagkain nilalang sa rep. Sana lang kako, ilalagay lang dyan sa gilid, kukunin ko. Hindi eh. Ang ginagawa niya yan, itatapon talaga sa basurahan po. Tapos minsan pagka medyo kaya ko pa siyang kunin, nililigtas ko pag lumabas siya, dinadali-dali ko po yung kinukuha ko po yung para lang may pantawid gutom po ako kasi wala, mahirap po, ang dami kong trabaho, walang pagkain, hindi ko kaya. Pag hindi man po ako gumalaw, nagagalit po siya. Kailangan kong gumalaw, pinipilit ko yung sarili kong tumayo. Opo. Kasi kailangan kung hindi kung ano-anong ginagawa niya sa akin, sinisigawan, minumura niya po ako. Opo. Joyce, matanong ko lang, aside sa iyo ba, meron ka ding mga kasama dyan, na mga katulong din, na parehas yung mga nangyayari or na-experience mo dyan? Sa ngayon po, ako lang po dito, yung Pinay, first timer po, Pinay akong pumasok. Tsaka first timer din po akong Pinay na nag-apply po. Ang karamihan po nilang katulong po dito, mga Indonesia po. Lahat po yun tumakas din po na tumatagal po ng half months, 1 month. Ako lang po yung tumagal dito kasi hindi ko po alam kung saan po ako pupunta. Sino yung tatawag? Nagreklamo na rin po ako. Gaano ka nakatagal dyan sa inyong employer? So 4 months? 4 months na po ako.
So, ibig 4 sabihin, months na 4 po months ako ka na ngayong din na nagtitiis, nagugutom dyan sa iyong employer. Oo, kasi wala po akong magawa. Kasi wala po kaming agency, sarado po. Hindi ako makakapagreklamo. Puro lang po parating mag-antay, magtiis. Kasi sabi nila, in that 3 months, nasa stage po kang yung pag-adjust ba po. Tiniis ko po yung kasi yun ang mga sabi nila. Kasi wala naman po akong alam dahil first timer po ako. Kaya tiniis ko po yung minsan sa isang araw nakakain, minsan 2 araw wala, minsan sa isang linggo 2 beses lang po. Opo. Yun ang Opo. Nababanggit niyo, Joyce, na nangangalakal ka na or binubungkal mo na yung mga pagkain sa basurahan. Kumusta naman? Hindi ka naman nagkasakit? Hindi naman sumakit ang iyong tiyan? Hindi naman po kasi yung tinitignan ko naman po yung kinukuha ko po. Yung medyo safe naman po kasi sila yung tinatapon. Minsan, ang ginagawa niya po, itatapon niya lang ng pag lumabas siya, dinadali-dali ko po yun, nilalabas ko po yung basurahan kasi hindi ko pwedeng kunin sa loob ng kusina yung kasi nakikita niyo sa CCTV. Kasi one time ginawa ko yun ang ginagawa niya na ngayon, sinasapurak niya na yung pagkain para hindi ko na mapakinabangan. Para kasing galit siya na kumain po ako. Oo. So, mas gusto nitong amo mo na mabulok yung pagkain sa basurahan kaysa mapakinabangan. Oo, kasi minsan ang mga tinapay po yan, hindi ako nakikialam ng ang dami-daming tinatapon. Minsan, Diyos ko, naaawa na lang ako sa sarili ko kasi mas gusto niya pa talagang itapon. Minsan, ang tinapay, mga 20 piraso, tinatapon lang po yan sa basurahan kasi hindi naman po yan binibigay sa akin. Pag was kinuha ko, nagagalit siya. Tinitiis ko na lang po yung gutom. Pag minsan, nakakaunas po ako, pag yung ang kamera medyo tagilid po yan, dinadali-dali ko yan. Pero nakikita niya minsan galit. Pinapagalitan ako, ikaw, nakikita ko, tinatago mo sa bewang mo yung pagkain. Bawal yan, ginaganyan niya ako. Opo. Ito bang mga nangyayari sa iyo dyan, Joyce, ay nai-report mo na ba ito sa iyong agency? Oo, January 12, nag-report na po ako. Sabi ko, may video nga akong sinend sa kanila na ganito yung nangyari. 2 araw hindi ako pinakain. Hindi ko to kayang ganitong estado dito kasi nagtatrabaho ako. Dami ng trabaho. 3rd floor ito. Hindi ko ito kaya ng walang pagkain. Mamamatay ho ako. Tapos sabi niya, tiisin ko lang kasi nasa stage nga ng pag-adjustment. O, tiniis ko po yun. Hanggang ngayon, puro na lang pagtitis, hindi ko na po kaya. So yun lang ang binabanggit sa'yo ng iyong agency, tiis-tiis lang. Oo, baka magbago lang ba ng gano'n. Siyempre, nasa pag-adjust po. Kaya tiniis ko po yun hanggang ngayon. Sabi ko, hindi ko na kaya kasi yung katawan ko sumusuko na. Ang dami ko nang nararamdaman, hindi ko na alam. Ang sakit na ng katawan ko, hindi ko wala na akong Joyce, aside ba dito sabi ko, gusto ko pa man na mabuhay. Matanong ko lang, Joyce, aside ba dito sa nakakaranas ka ng gutom dyan sa iyong amo, meron din bang ibang pang-aabusong ginagawa ito sa'yo? Sa ngayon po, medyo na po siya kasi siyempre nagpaalam na ba ako sa kanya. Medyo may konting na po siya. Pero nung that time na 1 month, 2 months, wala pa pong galit lang po yung naaabot ko po sa kasigaw po. Sa ngayon, medyo na siya, nakikita ko na parang na po siya. Talagang may gagawin po siyang hindi maganda kung magtatagal pa po ako dito. Sa'yo, nabanggit mo yan, may gagawin pa sa'yo na hindi maganda. Ano yung iniisip mo na pwedeng gawin sa'yo nitong amo mo? Pwede po niya akong saktan kasi aggressive po yung mukha niya. Nakikita ko na po kasi one time ginawa niya sa akin, dinuduro-duro niya na ako sa noo, tapos hinila-hila niya na ako nung hindi ako gumawa dahil hindi ko na kaya dahil 1 month po yung Ramadan. Ang sakit na ng katawan ko, hindi ko na mahakbang, tapos gutom po ako, nagkukubog-kubog na yung tuhod ko, nanginginig na yung katawan ko kahit hindi ako gumalon, chichil yung katawan ko. Sinasabihan niya ako na nag-aarti lang daw ako, tapos ginagaya-gaya niya ako. Kaya hindi ko po maano sa kanya na kung ano pa ang sunod niyang gagawin sa akin kasi hindi ko alam yung utak niya, para ba siyang baliw na hindi ko maintindihan. Samantala maestra po siya, ginagaya niya yung lahat ng ginagawa ko, yung sinasabi ko sa kanya paulit-ulit po niya. Itong amo mo, Joyce, ay isang guro or teacher dyan? Oo, pero hindi po siya marunong mag-English, Tagalog po, Arabic po siya. Okay, so, pero hindi ka naman nito sinasaktan pisikal?
Hindi lang po, hinila niya lang po ako nung the time na po yun kasi hindi po ako gumalang trabaho ko. Sa mga oras na to, Joyce, saan ka ngayon? Nakatago ka ba sa silid or Hindi, wala po ako sa loob ng bahay kasi maraming kamera po doon. Dito po ako sa rooftop, sa labas po ako. So, naandyan ka ngayon para hindi ka makita sa CCTV. Kumain ka na ba, Joy, sa mga oras na ito? Hindi pa po ako kumakain. Yung last kong kinain kagabi po, mga 8:30 po yun, noodles po. Eto, Joyce, para sa agarang pag-aksyon, nasa kabilang linya na rin ang telepono si Undersecretary Hans Leo Kakdak, ang Officer in Charge and Undersecretary for Welfare and Foreign Employment ng Department of Migrant Workers. Magandang hapon po, Undersecretary. Magandang hapon po sa inyo at sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Joyce, magandang hapon din sa iyo. Opo, Undersecretary, maaari po ba natin itong pauwiin agad dahil hindi na rin po biro ang kanyang kalagayan sa kanyang amo. Nagugutom po ito, wala pong binibigay na pagkain at syempre po ay natatakot na din po daw po siya na baka sa mga susunod na araw ay iba na po yung gawin po sa kanya ng kanyang amo. Oo, wag kang mag-alala, Joyce, kasi dinulog ko na ang iyong kaso habang nagsasalita ka sa ating labor attaché at ipapa-pull out ka na sa lalong madaling panahon para daling ka sa Migrant Workers Office, sa office ng ating labor attaché at isasaayos na ang iyong ligtas na pagpapauwi sa ating bayan. Opo. Matanong ko lang po, Undersecretary, kasi sa sitwasyon po ni Joyce, yung pagkain niya po ay pinagbabawalan po siya ng kanyang employer. Ito po ba ay tama? Or ito po ba ay may kontrata sila na yung pagkain po nila ay dapat po sa kanila o dapat po sa amo? Malinaw naman at na mali yung ginagawa ng employer kaya hindi makatao, hindi sang-ayon sa kontrata, kaya hindi na natin papatatagalin pa si Joyce sa kanyang employer. May lamat na sa kanilang kaugnayan at baka lumala pa ang sitwasyon. So ang payo ko lang kay Joyce, maging mahinahon, huwag gagawa ng padalos-dalos, huwag kang mag-alala, help is on its way. Ayun, help is on its way. Ano po yung pwedeng asahan pa ni Joyce, Undersecretary, mula po sa inyong opisina? Yes, yung kanyang yung pagdala sa kanya sa ating Migrant Workers Office, pagtulong sa kanya, mai-shelter siya muna, and then isasaayos ang kanyang ligtas na pagpapauwi. So, huwag kang mag-alala, Joyce, tutulungan ka namin. Ayun, malinaw po yun, Undersecretary. Maganda po yung binitawan niyo pong salita kay Joyce dahil iyan po ay magiging kalakasan niya po, Undersecretary. Mabuhay po kayo, Undersecretary Hans Leo Kakdak. Mabuhay din po kayo at sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Joyce, huwag kang mag-alala. Ikita tayo, sasalubungin ka namin sa airport. Ayun, maswerte itong si Joyce. Mismong si Undersecretary yung sasalubong sa iyo pagdating mo dito sa Pilipinas, Joyce. Okay po, salamat po. Sana po pag kinuha niyo po ako dito, pag sinabi po ng amo ko na wala po ako dito, hanapin niyo po ako kasi hindi po ako tatakas. Ayoko pong tumakas. Ayan, may tagubilin pa po siya, Undersecretary, na pag ginanap daw po doon ay pag sinabi nung amo na wala siya doon ay nasa taas lang siya. Okay, wag kang mag-alala, Joyce, dahil gagawin po namin yung lahat para ikaw ay makabalik ng ligtas dito sa Pilipinas. Oo, hanapin niyo po ako, wag po kayong makinig sa kanya na wala po ako, nandito lang po ako, hindi ako tatakas kasi lahat po dito ng lock pinalitan niya po kasi akala niya tatakas dahil po yung nauna dito po, yun ang ginagawa. Hindi po ako tatakas kasi ayaw ko po magkakaproblema. Tama yan, Joyce, huwag kang tatakas para naman ay hindi ka magkaroon ng record dyan sa bansang inyan. Huwag kang mag-alala, Joyce, eto na, nasa kabilang linya na ng telepono ang Local Recruitment Agency. Makakausap natin si Ms. Cheryl Giao, ang Welfare Officer ng Ferrand Human Resource International. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po, ma'am. Opo. Ma'am, alam niyo po ba itong nararanasan na sitwasyon ni Joyce doon po sa kanyang employer? Yes po, ma'am. Nai-report na po yan sa amin.
Then nagkausap na rin po kami ni Miss Joyce before. Then after that, kasi biglang nawala yung communication namin. So ang ginagawa po namin is mag-email po sa MWO Jeddah. Nakasisi po dyan yung kanyang pong pamangkin. Okay. Nababanggit kasi Miss Cheryl ni Joyce na dati na daw po itong nakipag-ugnayan po sa inyo, pero yung advice po ninyo ay magtiis-tiis lamang. Pero ngayon po ay hindi na talaga kaya ni Joyce dahil nagugutom na po siya. Ano po yung aksyon na gagawin po ninyo? Ito, kayo po ba ay gagawa ng aksyon ng mas maaga para po ito ay si Joyce makabalik na dito sa Pilipinas? Apo, yes ma'am. Wala po kaming sinabi sa kanya po noong kachat ko siya. Wala akong sinabi sa kanya na mag-tiis-tiis doon. Kinuha ko po sa kanya yung lahat po ng information niya, yung kanyang address para po ma-forward po namin sa MWO Jeddah. Sinabi ko rin po kasi sa kanya na close na po yung foreign agency. So ang tanging paraan po namin is tawagan po yung MWO Jeddah and also po mag-email po sa kanila. Okay. Siguraduhin nyo lang po, Ma'am Cheryl, na gagawan nyo po ito ng aksyon dahil ito pong reklamo ni Joyce ay ipinarating na rin po namin sa tanggapan ni Undersecretary Hans Leo Kakdak ng DMW. Yes po, ma'am. Kasi po, nakausap na rin naman po namin yung MWO Jeddah kagabi. Ang advice po sa amin is, kung nakakontak po si worker, ibigay din po daw namin sa kanila yung phone number niya para si worker po makatawag din po sa kanila. Opo, sige po. If ever po, ma'am, na ma-rescue din po ni Undersecretary po, yung pong ating worker, tapos dinala po sa sa embassy, tutulong po kami para po makauwi siya. Basta po, bibigyan din po kami ng information ng MWO Jeddah kung ano po yung dapat namin gawin para po mapabilis po yung pag-uwi niya po dito sa Pinas. Ayun. Maraming salamat kung ganun po, Ma'am Cheryl, kasi hindi na daw po nakakakain ng maayos itong ating kababayan. Apo, ma'am. Simula po nung nag-inform po siya sa amin na may ganyan pong problema, hindi na rin po naman namin tinitigilan po yung MWO Jeddah po. Okay. Ma'am Joyce, Ma'am Cheryl, para sa inyong pong kaalaman, ang cellphone po ni Miss Joyce ay kinumpis ka daw po ng kanyang amo. Apo, yung base po naman doon sa doon po sa email na na-receive namin, ang sabi po ng kanyang pamangkin, kinuha lang po yung charger. So, nung time na sinabi niya po yun sa akin, nag-chat po ako kay Miss Joy, pero yun nga, hindi na rin po siya nagre-reply po sa akin. Kaya syempre, kinabahan din po kami, kaya talagang hindi po namin din tinantanan yung MWO Jeddah that time. Opo. Tinatawagan po namin. Kasi po, Ma'am Cheryl, sa ngayon po, nakukontak po namin itong si Joyce sa pamamagitan po ng isang kababayan na kasalukuyan po ay nagbabakasyon sa bahay po ng kanyang amo. Opo, ma'am. Opo. Nag-email na rin po ako kay dun sa pamangkin. Binigay ko rin po yung phone number po ng MWO Jeddah. Kung sakali po talaga ng kailangan, syempre alam natin i-rescue na, at least meron din po siyang contact doon. Opo. Sa MWO Jeddah. Okay. Para makadirect din po siya. Okay. Miss Cheryl, kasi nag-aalala itong si Miss Joyce kasi pag umalis na itong ating kababayan na nagbakasyon lang doon sa kanyang amo, ay hindi na natin siya makukontak. Opo, ma'am, tawag dito, basta po kay Ma'am Joy, yung pong information niya na ibinigay po sa akin before, basta yun pa rin at yun pa rin po yung details kasi yun at yun pa rin po ang i-forward po namin sa MWO Jeddah para po siya ay ma-rescue. Okay. Sa mismong exact location na ibinigay na po sa amin. Okay, nanindigan naman ito, Ma'am Cheryl, si Joyce na hindi siya aalis doon sa bahay ng kanyang amo. Kaya siguro, Miss Cheryl, mas maganda siguro na mabisita siya doon ng personal. Yes po, ma'am. Opo. Okay. So, with that po, Miss Cheryl Giao, maraming salamat po. Tututukan po namin itong inireklamo ni Joyce para naman po ay matulungan po natin itong ating kababayan na makauwi po dito sa Pilipinas. Yes po, ma'am. Ang tanging pag-asa po talaga namin dyan, ma'am, istulungan po kami ng MWO Jeddah na may rescue po si worker. Kasi once po yan po ay nandun na po sa shelter, tutulungan po namin po yan para mapabilis po ang pag-uwi niya, ma'am. Okay. Meron po ba kayong mensahe para po kay Joyce? Basta po, wag po siyang tatakas, mag-intay po siya ng rescue kasi kami po ay nag-aabang din po ng rescue sa MWO Jeddah. Tumatawag din po kami, Ma'am Joy, sa OWA para ma-check po sa e-care system kung meron po bang latest update po ang polo.
Okay. Yun po, basta wag po siyang tatakas. At saka sabi naman din po ni Undersecretary po na sa DMW, gagawa rin po sila ng paraan para po ma-rescue po si worker. So umaasa din po kami. Opo. Maraming salamat, Miss Cheryl. Pagtulungan po natin ito para po itong kababayan natin ay makauwi po dito sa Pilipinas. Maraming salamat po. Yes po, ma'am. Thank you po. Okay, Joyce, napakinggan mo si Miss Cheryl, itong agency mo at si Undersecretary Hans Leo. Opo, hindi ho ako tatakas. Kaya po baka sabihin po ng amo ko na nag-run away po ako, hindi ho ako tatakas kasi ayoko pong tatakas, ayoko magka-problema. Baka kasi po itatago nila po ako. Opo. So, wag kang mag-alala, Joyce, noted yan na binabanggit mo at according naman kay Miss Cheryl at kay Undersecretary Hans Leo, gagawin yung lahat para ikaw ay makauwi dito sa Pilipinas ng ligtas. Opo, salamat po. Marami pong salamat. Opo, at ang binanggit niya, huwag kang mag-alala dahil yung tulong ay paparating na dyan sa inyo sa mas lalong madaling panahon. Sana po kasi pag umalis na po itong may sarili kang cellphone, hindi ko na po alam kung anong mangyayari po dito sa akin. Lalo po ako pag-iinitan nun ngayon sa ngayon, hindi po kasi nandito po yung Pinay, pinaglalaban po ako nun, sinasagot-sagot niya. Sa ngayon po, nandito pa, pag wala na po, kawawa na po ako. Okay, Joyce, tandaan mo ba sa yung sinabi ni Undersecretary, help is coming soon. Eto na mga ka-aksyon, muli natin balikan ang nagaganap na Tarabangan Caravan sa Bulan, Sorsogon. Makakausap naman natin si Ms. Jap Calyos, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Sorsogon. Magandang hapon, Ms. Japs. Hello, good afternoon. Opo, Ms. Jap, kumusta ngayon? Etong nagaganap na Tarabangan Caravan dyan sa Bulan, Sorsogon. Okay, ulitin ko lang, inaayos pa ni Ms. Japs yung kanyang audio. Walang volume. Okay, naririnig ka namin, Ms. Japs. Kumusta dyan? Etong nagaganap na Tarabangan Caravan. Narinig niyo po kami? Yes po, loud and clear. Okay, Ms. Japs. Sige, at meron naman tayong makakausap doon na isang benepisyaryo na natulungan dyan sa nangyayaring Tarabangan Caravan dyan sa Bulan, Sorsogon. Ongoing pa mga ka-aksyon itong nagaganap na Tarabangan Caravan doon at marami tayong mga kababayan ang nasisiyahan dahil libre itong serbisyo medikal na hatid ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ayan. So nakikita natin marami pa yung nakapila at umaasa na sila ay mabibigyan ng tulong ng Ako Bicol Party List. At syempre, yung Ako Bicol Party List mga ka-aksyon ay itong nangyayaring Tarabangan Caravan dyan, lahat ng nakarehistro hanggat hindi pa nag-cut off ay lahat yan ay mabibigyan ng tulong medikal ng Ako Bicol Party List. Ayan, may mga libre pang pagkain tulad ng gardenia, yung sliced bread, may libreng lugaw para sa ating mga kababayan para hindi sila makaranas ng gutom. Ayan. And syempre, yung mga may sakit na cerebral palsy na nabigyan ng wheelchair, laki yung pasasalamat ng kanilang mga magulang. Okay na, ang linya ni Ms. Japs. Balikan natin si Ms. Japs. Magandang hapon. Yes, magandang hapon po Opo. sa mga viewers ng Tabang Ora mismo. Opo, kumusta po ngayon, Miss? Sa Bulan, Sorsogon. Kumusta, Miss Japs? Itong nangyayaring Tarabangan Caravan dyan po sa inyong lokasyon. So far ngayon, masyadong napaka successful ang ating Tabang Caravan dito sa Bulan. So meron tayong kasama si tatay na talaga natutuwa dahil po sa kanyang nakuhang tulong sa caravan na ito. Opo, Miss Japs, nagsimula itong Tarabangan Caravan simula umaga hanggang ngayon dire-diretso. Kumusta? Nasa ilan na ba itong mga kababayan natin dyan na naka-avail ng libreng medikal? Kanina, 7 o'clock, marami na pong tao hanggang ngayon. So, hindi po uuwi yung ating team na hindi tapos yung caravan. So, marami pa akong nakikita ngayong dumarating. So, kanina po ay sobrang dami ng tao at ngayon naman ay ngayon nakapila pa rin sila ngayon sa ating mga doctors. Opo. And then yung sa TESDA and sa recruitment. Opo. Miss Jap, kasama mo ngayon itong isang construction worker na sumadya ngayong araw sa proyektong ito ng Ako Bicol Party List upang magbakasakaling makatanggap ng pangunahing pangmedikal na tulong. Ayan, makakausap natin si Jerry Gueta.
Isang taon na siyang hindi nakakalakad matapos itong maaksidente sa kanyang pinagtatrabahuan. Magandang hapon po sa iyo, Tatay Jerry. Tatay Jerry, salita ka tay. Bati ka tay. Ano po? Ayon, Tatay, kumusta po yung pakiramdam mo ngayon na naandyan ka po sa Tarabangan Caravan at natulungan po kayo ng Ako Bicol Party List? Talagang napakasakit ng pakiramdam ko dito sa naupuan ko kasi mas masakit pa talaga yung pako at saka baywan. Pero kahit na masakit, nagagalak po ako kasi yung binigay ng mga damok dito sa Caravan, napakasarap talaga kung inumin ko. Opo. So napakasarap sa pakiramdam na kayo po, Tatay Jerry, ay natulungan ng Ako Bicol Party List. Tatay, makikwento nga po sa amin, ano po yung nangyari sa iyo nung nakarang taon? Ano daw po yung naibigay sa iyo ng Tabang Oramis? Yung mga gamot po, yung pag-maintenance ko po, yung Silicosil, Tramadol, tapos yung mga vitamin, yun po. Ayun, so mahina kasi hindi masyadong naririnig ni Tatay. Apo. So, ang kanya po, napakasaya niya daw kasi po nabigyan siya lahat ng gamot na reseta sa kanya is available ngayon. Ayun. So, nabigyan sa kanya, good for 30 days. Apo, so yun na lang, yun ang pinaka-importante, Miss Japs, yung kagustuhan ng ating mga kababayan na makuha dyan sa Tarabangan Caravan in terms of medical ay nakuha po nila ng libre. Opo, yes po. Saka aside from that, hindi si Tatay uuwi ng hindi masaya. Kasi aside from kamot, may libre pa siyang pamasahe. At saka mga ibibigay po na regalo ng Ako Bicol galing sa ating mga sponsors. Opo, napakinggan ko yung reaction ni Tatay Jerry. Sabi ni Tatay Jerry, wow! Nakikita niyo ba ito? Ayan, oy, may libre pa yan si Tatay Jerry. Opo. And of course, meron po siyang gardenia. Oh, yan. Sige pa, ano pa yung laman yan, Miss Japs? Meron po siya. Ito hindi ko alam. Siguro cash ito. Surprise! Surprise. Opo. Miss Japs, ano na lang? Meron pa. Pagkain para kay Tatay na ibibigay sa kanya. Ayan, importante yung pagkain para hindi magutom itong si Tatay Jerry. Miss Japs, ano po yung mensahe niyo po? Opo, Miss Japs, ano po yung mensahe niyo po para sa ating mga kababayan? Opo, ano po yung mensahe niyo, Miss Japs, sa ating mga kababayan na naandyan sa Sorsogon? Siguro, medyo mahina kasi yung signal natin. Siguro po, magpapasalamat uli kami sa Ako Bicol and of course sa Tabang Ora mismo sa napakalaki pong programa na binigay nila dito sa Bulan Sorsogon. So almost 1,000 clients ay na-serve natin dito. Kaya po, hindi namin ina-expect na ganito yung ganitong karaming tao ang pupunta dito. So maraming salamat kay Congressman Saldico and of course kay Col. Jill Bungalon and sa Ako Bicol Party List, katabang na kasurug. Ayun! Maraming salamat sa muli, Miss Jap Calyos. Yan. Salamat Opo. Salamat din po, Tatay. Yan si Miss Jap Calyos, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Sorsogon. Eto na mga kaaksyon, tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong ng ating programa. Tatawagan ko na ang maswerteng napili sa ngayong araw na makakatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Magandang hapon po. Ayan, ano po yung pangalan at taga saan po kayo? Ako po si Lovelyn Montilla from Gapo, Daraga Albay po. Taga Daraga Albay. So, ano po yung gagawin nyo po sa 1,000 piso? Bibili ko po ng gatos ng anak ko at saka po pambaon po sa eskwelahan po. Ayun, so nag-aaral pa po kayo habang kayo ay nag-aalaga ng inyong anak? Ay, hindi po. Yung anak ko po, nag-aaral po. Yung anak nyo yung nag-aaral. Okay, so kayo po ba ay nanonood ngayon ng aming programa? Opo. Ano naman yung masasabi mo sa tinalakay natin ngayon? Tungkol po kay Ate Joyce na hindi po binibigyan ng pagkain ng kanyang amo. Kung kayo ba ay mabibigyan ng pagkakataon, gusto mo bang mangibang bansa? Ay, ayaw ko po. Ayaw mo? Dahil sa mga nangyayaring mga ganong mga sitwasyon, ayaw mo? Opo, grabe naman po yun. So takot kayo makipagsapalaran? Opo, kontento
na po ako dito kung ano po yung kayang ibigay ng pamilya ko, ng asawa ko. Okay na po yun sa akin. Ayun. Sige, Joyce. Ay, Joyce man sa akin. Lovelyn, congratulations! Dahil kayo yung nanalo ngayon ng 1,000 piso, huwag nyo pong ibababa ang iyong cellphone at kakausapin ka ng aming staff para malaman mo kung paano at saan mo matatanggap itong 1,000 piso. Apo, thank you po. Maraming salamat po kay Kong Saltico at sa inyo po, Ma'am Raymi, at saka po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Okay, mabuhay ka. Ayan mga kaaksyon, tuloy-tuloy lang kayong sumubaybay sa ating programa at malay po ninyo, isa naman sa inyo ang maswerteng mapipili bukas na makatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Paalala sa ating mga masugid na taga-subaybay, mag-ingat po tayo sa mga scammers. Ang amin pong Facebook page ay nag-iisa lamang at ang aming FB page ay may mahigit 263 followers. Kailanman ay hindi kami naghihingi ng anumang halaga mula sa inyo kapalit ang aming serbisyo. Ang aming pong serbisyo ay libre po. Kaya't kung kayo po ay makatanggap ng mga mensahe na nagpapakilala mula sa aming programa, maging mapanuri po kayo at siguraduhin muna ang mga nakakausap. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor, Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Sa ngalan ng aking partner na si Joshua Martinez, ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa.